Ang pangalan na ng Kamaliran ay hango sa salitang Ilocano na kamarin, na kung saan ginagamit ito noong panahon sa lugar na imbakan ng mga magsasaka ng kanilang inaning palay at mga gulay. Noong unang panahon kasi ang mga mamamayan dito ay nakaugalian ng magtayo ng kamarin, kaya hindi katakataka na bawat tahanan sa lugar na ito ay mayroong kamarin. Imbag nga aldaw, umabrasa kada kayo tinabara nga panagkablaaw. Apo, siyak ni Kapitan Edgar Espirito, taganan Kamaliran-is. Ikaw, tagasan ka? Bilan po, kuya, isang candy nga po. Ako po si Robert, taganan East. Kastoy, dito'y ayan mi. Pamilya ay sumasalamin sa isang pamayanan, kaya naman bawat isa sa amin nagbubuklod sa ikakaunlad ng aming barangay. Kuya, tagasan ka? Ako si Dinigno Emperador, taganan East. Kastoy, dito'y ayan mi. Ang maliit na botel nagbubunga at nag-aanin ng sagana. Kaya naman, biyaya ang turing namin sa aming mga magsasaka. Ate, tagasan ka? Ako si Yana Santos, taganan East. Kastoy, dito'y ayan mi. Ikaw ang una, ikaw ang bida. Ate, tagasan ka? Ako si Therese Francesca S. Palad, taganan Kamaliran East. Kastoy, dito'y ayan mi. Ang karunungan ay isang kayamanan, walang tutumbas, iniingatan at pinapahalagahan. Ate, tagasan ka? Ako sila Arne, taganan East. Kastoy, dito'y ayan mi. Trabaho garantisado. Ate, tagasan ka? Ako si Krisha Mia Mora, taganan Kamaliran East. Kastoy, dito'y ayan mi. Ilang beses man kaming madapa, patuloy pa rin kaming babangon para sa isang pag-asa. Kami ang barangay official, proud to be ng Kamaliran East. Kastoy, dito'y ayan mi. Kaya kung tayo ay sama-sama. Malugod kaming nagpapasalamat sa ating magiting na Alkalde Julio F. Paraino III at sa bumubuo ng Sangguniang Panglungsod, ang ating matipunong BC Alkalde Jimmy Paraino, Hagibis, Barangay ng Kamaliran East.